panikbahay ma'am, para saan yung binibili nito? Ano, para pagkain namin, Kasi, kasi magbabagyo. oo. Oo. So natatakot kayo na magkaubusan? Parang gano'n na nga po. Ano po yung parang gano'n? Magkakaubusan ng pagkain. Kaya, Bibili ako. oo. Ano ba yung kinatatakot nyo? Ah, hindi naman po, ano lang, kailangan lang talaga mag-pray. Tapos, kailangan lang talaga, meron din kaming handang pagkain. Kasi may mga bata din ako, 4. Oo. Ano mga pinamili mo? Ano, grocery. Oh. Pagkain Hindi na. pang konsumo ninyo? Nang ilang araw yan ma'am? Siguro ano to, 4, abuti ng 4 o 3. Ganun lang.